Okay, ano po ang procedure dito? So, uh, basically may tatlong stages yan. Una is yung bago ka mag-file ng kaso, kailangan kumpletuhin muna yung mga dokumento na kailangan, tapos i-register uh, doon nga sa civil registry kung saan kayo kinasal. Kung dito kayo sa Pilipinas kinasal at uh, kung hindi doon sa Manila. Second is yung trial mismo. So, doon na tayo magpepresent ng ebidensya sa usgado pwede pwedeng wala kayo pa sa pre-filing pero kailangan dito sa court trial pag kayo na ang titestigo usually naman isa lang ang testigo tayo lang yung petitioner lang para i-acknowledge yung uh, kanyang divorce and then finally yung post-judgment hindi pwedeng na desisyon na na ni judge ay mag-asawa na kagad tayo hindi mag-asawa na ulit hindi po puwede po hintay muna natin maging final yung judgment Magkakaroon ng entry of judgment po yan and then certificate of finality. And then saka natin register yun sa civil registry and then ireregister sa PSA. Tapos pag nasa PSA na yun, pwede na tayong mag-apply uh, ng uh, Senomar. Yun na po ang gagamitin batayan para pwedeng makasal ulit. Ano yung mga tinatawag natin na pre-filing procedure. So bago tayo mag-file ng kaso, meron po tayo mga dapat gawin. Ano? Kailangan natin likumin yung mga dokumento na kailangan natin, na kakailanganin natin sa pagpapail at pagpepresenta ng ebidensya sa korte. So kailangan natin ng proof of marriage, marriage certificate dito sa Pilipinas kung dito ko kasal. Kung kasal ka abroad, ang tawag naman doon ay report on marriage. No? Proof of divorce, ito yung mga divorce documents mo. Kailangan mo yan. Then, proof of law on divorce abroad, kung saan ka, saan pinahintulutan yung iyong divorce. So, ito po yung three major requirements. Later, they discuss ko po specifically kung ano-ano yung mga kailangan. Kapag lahat, ng, lahat po ng dokumento na, foreign, na, nanggaling na galing abroad or yung tinatawag natin na foreign documents, kailangan po yan ay notarized and kailangan ay apostilized or apostilled. Yung apostilized po na tinatawag natin before ang counterpart niyan ay consularized, no? Pero nagkaroon na po ng medyo technical po ito at legal, ano, nagkaroon ng uh, apostille convention kung saan naging miyembro ang Pilipinas, napalitan na po yung uh, yung consularization, yung red ribbon natin ng apostilization. But ganun pa rin po ang epekto noon. Magkaiba nga lamang po ang nag-i-issue, i-discuss -di ko later. Say for example, yung Japan divorce po. Ano-ano yung mga dapat uh, i-prepare uh, may special mention po sa Japan divorce kasi po itong webinar na po po na ito is specially requested by some of our OFW friends in Japan ano po Japan divorce ano po ang mga kailangang requirements again certificate of marriage or report on divorce kailangan yan. authenticated PSA authenticated yung notification of divorce sa Japan kasi ang divorce dyan pwedeng by agreement of parties pairing by court kung by court, ang, ang kailangan mo dyan ay divorce decree. Pero kung by agreement, nag-notify ka lang sa mayor nyo na mag-divorce na kami and then may acceptance of divorce, tatanggapin ng mayor and then kapag uh, automatic, right there and then, on the date of the filing of your divorce, divorce na kayo. Kung gusto nyo mag-file ng recognition sa Pilipinas, you will need this divorce certificate. Normally, yung mga aplikante sa Japan or yung mga OFW na divorcee sa Japan, yung divorce certificate, nakukuha yan dito sa Philippine Embassy dito sa Pilipinas. Another requirement is yung tinatawag na kusikitohon of the Japanese spouse. Ang equivalent dito sa atin is yung civil registry record. Because dyan sa kakusikitohon na yan, naka-reflect dyan na yung asa asawa mo yung japanese spouse mo ay divorced na you will have to present that to our court to convince the judge na divorced na po yung asawa ko intact nakapag-asawa yung nakapag-asawa na nga po siya eh. so that's why i am filing this uh, petition para ma-recognize naman na divorced na rin po ako okay then we also have this certificate of registration of divorce dadalin mo lahat ng divorce documents mo yung bin, yung bina, binanggit ko from a to to e Ire-register mo yan sa local civil register ng Manila. Lahat ng divorce abroad, ang repository ng records niyan, hindi diretso sa PSA or NSO, dapat i-register muna sa local civil register of Manila. Another requirement is yung certified copies of the Civil Code of Japan and the Family Registration Law. Napaka-importante po nung huling requirement kasi marami pong kaso dito sa Pilipinas ang nadi-dismiss kasi ang ipinapresent sa korte ay photocopy lang ng Civil Code of Japan or Family reg and Family Registration Law. Minsan kahit notarized na, minsan kahit apostilled na, hindi pa rin nakakalusot kasi may mga judges po tayo na napaka-stricto dyan. Dapat certified copies, sabi ng ating Korte, Korte Suprema, dapat in yan ng official publisher ng Japan. Tinatawag nilang Kenpo. Kailangan yung legal custodian din ng Japanese law ang mag-i-issue ng, uh, ng document na yan. So, in our case, ang Japanese uh, civil code namin, eh, nakuha namin sa National Library of Japan. Napaka-importante po yan kasi marami pong petitions for recognition of foreign divorce na didismiss kasi hindi post-certified copies yung Japan uh, Japan Civil Code and Family Registration Law. Pwede ba daw makuha sa ano sa Jap Japan Embassy itong mga docs na to? Ah, sinubukan na po namin mag-request sa Japan Embassy ng mga documents na yan. Unfortunately, wala po silang kopya. Uh, karaniwan ng mga ahensya sa Japan ay mag-download sa Ministry of Foreign Affairs website. yun ang sinasabi nila. And then they are advising them after down downloading those copies, ninonotarize and ina apostille But may mga kaso na... Uh, kapag lenient yung huwes or yung judges, nag na pero kung medyo metikuloso yung judges, sinusuri nilang maigi na aside from notarized and apostilled, kailangan talaga certified by the legal custodian. Kung makakuha kayo ng kopya sa embassy at mag-certify yung embassy na yun ay uh, certified copy ng Civil Code of Japan or Family Registration Law, wala pong problema doon. Yung sinare ni Atty. Gary, yan po yung before mag-file, mag no? So, may mga dokumento na kailangan nating tipunin muna. So, pag mag-file na ngayon, i-attach natin itong mga dokumento na to, kailangan pirmado po nung petitioner. So, pwede naman kung uuwi kayo dito, kami na magnonotaryo or yung lawyer nga na, na magnonotaryo, Pwede rin naman kung ang bawa nasa abroad kayo, dun sa Philippine Consul no notaryohan. Or, i-apostil ia po ninyo. Yung apostil, mas madali siya. Kasi unlike dati pupunta ka pa sa embassy, ngayon, hanap ka lang ng notaryo na kaya mag-apostil. Yung apostil ay yun nga, sabi ni, ni Attorney Gary kanina, ito ay kumbaga nag-usap-usap yung mga bansa para hindi na tayo mahirapan pare-pareho. Pag tayo lahat ay membro ng Apostil Convention, halimbawa Pilipinas, uh, member siya ng Apostille Convention. Ang US, member siya ng Apostille Convention. Ang Canada ay hindi member ng Apostille Con Convention. So, kaya kailangan pa po pumunta sa Philippine Consular Office. Minsan, napakalayo ng embahado ng Pilipinas. Itong Apostille ay pinapadali ang proseso. Uh, dahil kung merong notaryo na kaya niya mag-apostille, doon na pwede na yun, papasa na po yun. So yun, pa-file natin, yun, i-attach natin. 'yung mga ebidensya natin at 'yung affidavit din natin kasi po ngayon medyo mabigat na sa umpisa ang mga kaso kailangan lahat ang affidavit ng testigo nando na nakalakip sa umpisa unlike uh, 'yung dating rules eh kung kailan ka lang tetestigo saka mo ilalatag 'yung 'yung affidavit o testimonya ngayon sa umpisa po kailangan lahat nakalatag na pero okay na rin 'di ba at least wala tayong mamimiss tapos pangalawa publication once a week for 3 weeks ito po ay kailangan sa mga taong magbabago ng kanilang estado sa buhay kagaya ng anong uh, declaration of divorce or recognition of divorce uh, hindi automatic pa rin but uh, these are the jurisdictional requirements na tinatawag then sa atay magpepresenta ng ebidensya maaring yung petitioner lang kung siya mismo ang kumuha nitong mga dokumento na to sapat na ang kanyang testimonya para patunayan na meron siyang divorce at ito ang batas na sinasabi uh, tungkol sa divorce dun sa bansa na naroon sila, kung saan sila nag-divorce at uh, yun, dun na siya and Then finally, hintayin na lang natin yung desisyon. Kung di sapat yung sa kanya, ay maaari rin mag-present ng ibang witness na kumuha nung kopya nitong uh, decision na to at makapag uh, papatotoo na ito nga ang batas, dito halimbawa sa Japan, ito ang translation nito, at ito ay valid dun sa source, uh, sa kenpo ng uh, Japan. Uh, so pagkatapos, di may desisyon na. Sasabihin ni Judge, okay, tama, uh, yung divorce mo, kinikilala na natin dito. Ang unique sa divorce, since wala nga tayong divorce, ang konsepto nito, yung divorce sa ibang bansa, kailangan kilalanin dito. So, pag kinilala na ng quest dito, okay, sige. E, ina inaano namin, nire-recognize natin. Kaya, recognition for of foreign divorce. Kinikilala namin na valid yan, na okay yan, na pwede yan. So, ngayon, pagkalabas ng decision, intay natin maging final, of course. Pag final na, saka natin ipaparegister. Kailangan natin kausapin yung court. Itong decision na to, itong entry of judgment, dun sa local civil registry kung saan, ni record yung kasal. Doon dadalin para doon din i-annotate. So kung halimbawa, sa Quezon City kayo kinasal, ayun, dadalin yung decision sa Quezon City na Local Civil Registry. Tapos ayun, uh, sa Manila din kung sa sa ibang bansa kayo kinasal sa Manila ang registration. Finally, from the Civil LCR, Local Civil Registry ng uh, kung saan ito ni-register aakyat na po sa national, sa Philippine Statistics Authority. At once nandoon na, yun nga lang, medyo matagal yung sa ganun eh, mga ilang buwan na experience namin eh. Pero pag nandoon na, yun, pwede ka na kumuha ng certified true copy. At uh, yun, wala na pong problema kung sakaling gusto natin ikasal ulit.